1 and we're just here sa bus. Papunta to sa pinaka-plane. We're just waiting for the others. Kasi kami yan dito guys. Kami yan talaga guys. So, puro sila na yun. Look, it's a mountain, yeah. Guys, alam nyo ba? Na-meet namin si Joshua Garcia. Meet namin siya. Guys, na-meet namin si Joshua Garcia. Saan ba? Guys, insert kita. Insert mo na namin yung picture namin kasama siya. Guys, si Joshua Garcia. Oh my gosh! Papa yun nakamamatay! Guys, ang galing yung yung mga clouds nakalutang. Ano daw yan? PNG yan. Eh, di mo naka-edited ko. Edited? Grabe. Sasali daw siya sa Bring Me game. You can show me or race. Handkerchief! Wala akong kanya. What else next? Outside. Nicole Torres and First Officer Ralph. Please check your surroundings and don't forget to subscribe and like this person. Click here, click here, click here. Once again, Here, check it out. Romantic summer. Ay, Sunday. Hey guys, we survived! We survived. Hindi naman nakakaulo. Wala, hindi guys nakakaulo. Guys, pauwi na kami ng Manila. Ay, ano siya pa rin pala kami. Anyway, nakarating na kami sa hotel. Okay, andito tayo ngayon sa hotel. Tara, i-tour ko kayo. Ayan guys, ito siya. Kakulay ko kasi ako may ari nito kung di niyo alam. Ay, may maliit na cabinet. Hello! Hello, it's you and me. Dito lang, tapos pang elevator lang. Hello! Ito, ay, sorry, wrong floor pala. Sorry. Uy, what if you don't shock? I'm too scared. Hello! Okay po. Yes po. Fear niya yan, guys. Fear niya yan. Okay. Thank you po. Anyway, bang hello everyone! Gutom na kami. Siyempre, walang kamatayan. Sisi! Eto guys, ano to? Ba't parang dim sa paningin ko? Naka-shade ka kasi. Ay, naka-shade pala. Naka-shade pala ako, kaya pala parang dim. Magla-lunch muna kami. Balikan ko kayo pag busog na ako, okay? Guys, look, fresh na kami ulit. Nag-freshen up na lang kami. Si Nicole. I'm still wearing green kasi leaves sa mga puro, diba? So, kailangan green. Since hindi naman kami mag-swimming, pero ang init sa labas. So, babaulit kami doon kasi magka-sunset na. So, hintayin din mag-sunset para ma-set na yung sun. Parang marami talagang tao sa lahat, guys. Mahirap makakuha ng location. Pwede naman, kaya lang marami yung tao. Guys, kulay puti yung white sun. Ha? Guys, ngayon nag-a-up rin kami location kasi gusto ni Madam, walang tao. Imposible yun. Ang daming tao dito. Oh my God! Ala! Ate, ano yung hintayin natin? Yung sunrise. Yung mga sunset habang may pearly shell ako dito. At nakuha ko sa ilalim ng tubig kanina lang. Okay, maingay ah. Oy, hindi na kami nakapag-vlog. Ubus na mga pagkain. Busog na ako. Ay, grabe yung people ko guys. Good morning guys. It's our day 10 here. Day 10! Ngayong araw, sobrang dami namin gagawin. Island hopping kami! Hi guys! Morning guys! Uy, John Lloyd! Aga-aga ni John Lloyd ah! Guys, meron lang po. Tatapon ko kayo mamaya. Mama, regalo daw sa akin sa ganyan. Oo. Kanya. Hindi naman natin. Hindi naman.
Matang laughing. Ay, ikaw pala yun. So, it's our day 2 here. And as you can see, naka-prepare na kami dito. Eh, andun pa sila, mami, kasi nagtatanong sila ng mga activities doon. Hindi ka pa ba nahihilo? Hindi pa nga. Gusto ko eh. Guys, ang ganda. Look. Lalim dito. Sobrang lalim. As in. So, dito na kami sa Puka Beach. Ayan, medyo may balancing na tayo nagaganap dito. Pero mga gymnast. Sila nyo, yung mga pine tree. Pine tree siya sa emoji. Tumalabas yung yung itsura. Ate, ano gagawin mo? Mag-snorkeling. Shuffle. Gawin, ba't may tarsier? Lumalangoy na yung tarsier. Hindi ako makano kinakapano. Bakit yung itsura niyo ba? Bumitaw ka! Yan! Wait naman ako mamakan! Kuya, tali! Si ate, nagsago niya. Ay, naisda! Nahuli na! Okay. Ay, natin. Ay, hindi pa okay lang. Punta ko sa akin. Good! Good! Kami na natin na isda. So what's the feeling? Wala, di mo na ako lumubog eh. Practice, practice. Bago bigay yung board. Parang para sa'yo. Guys, mukhang madali tignan pero hindi ito madali. Hindi mo naka-live din ako bababa. Ay, lumag na ka tayo. Oh, shit. Wala ba yung gata? Ba't nakatras tayo ngayon? Sa backseat? Tapos, pag gusto mo ng forward, lipat mo na dito, forward na. Forward na dito sa kabila. Yung paddle. Yung paddle, syempre. Ano, ikaw? For the first time forever, maganda siya. I know, right? Naka-U-turn agad kami. Bakit? Ano ba ito? Nalulunod ang bababa. Ano ba? Manual yan. Manual yan. May taga-control. Ayan, yung balance ulit Ayan, ng may, bike. may sariling control. Ate, ikaw na ang mag... Ate, ready? Tayo, ready ka ba? Hoy! Active mo, di ako... Pag gusto mo pumunta doon, dito ka kasagwan. Yan. Kat pa yung pa-live kami. Oo, ganun. Pag ano. Yan. Okay, so saan nyo gusto pumunta? Ano ba yan? Mag-balance kasi kayo. Ano ba ito? Banana boat mo to? Doon ka kayo sa doon. Meron kami motor, dalawa! Unahan at likod! Floating kami, guys. Hindi ako nagumuto. Ba't ayaw ako gumalaw, madam? Ayaw pumasok sa tenga ko. Medyo... Kasi yung mga kasama ko. Wala na yung mga ka-swimmers. Try natin tayong dalawa nakatayo. One. Kawawa! Kaya sila ko una bumaba. Sabi niya, what? Ay, gusto mo yun? May pababa? 8:23 p.m. and tapos na kami maligo. Kakain kami ng dinner dito sa may ibang santo. Hi guys! It's our... Wala kami maayos na ito talaga lagi guys. Hi guys! For today's video, welcome to day 3!
scuba diving, parasailing, and banana boat. Banana boat? Punta mga ngungo to. Banana boat daw. This is our breakfast. Nag-hot-choco na ako. And I have cereal, bread. Ano, Nicole? Day 3. Guys, look, kumuha ko ng cereal, banana bread. Then I have my main dish. And of course, our new favorite, 4 Shopping's payday sale. I see crowd's favorite, free shipping with no minimum spend. Hi guys! Nandito na kami sa speedboat. Wow! Oh, ang bilis! Speedboat kasi. So guys, ayan, naka-lifeguard na kami. Life vest kami. Ready? Chloe, ready na ba? Tito Luis, ready na ba? Chloe, you ready? Kami na yung next guys. So, kung wala na itong kasunod alam. Tapos after na ito guys, magpa-parasailing kami. Mabisa ba yun? Oo. Ang boarding pala sa gitna, dati hindi ako sa gitna. Pero andun na sila guys, ayan sila. Tapingin na yung barko na. So mama, ano doon magas. Hindi ka maririnig. Hindi na pa. Tapos na ba? Marami! Oh, si Luis naman! Guys, may bago akong business. Pizzeria. Pepperoni or ham and cheese? That's what, higher, exhibition. Marami to graham balls. Ano siya din? Graham balls. Ano ba yan? Dito na lang kasi pag ganito oh. Christmas hat. Rosary. Guys, ngayon mag-swimming na ulit kami. Dito si Daddy. Ari. Ba't ba sinasama mo? I-picture nga doon sila eh, game. Pero dito tayo, Nicole! Nakikita mo ba yan? Nicole! Oo, malagay tayo sa! Ayoko! Kaya mo dito!
Hi guys! So, gabi na. Katapos lang namin maligo. Ngayon, kakain na kami ng dinner. Pero andito kami sa hotel. Dito na kami magdi-dinner sa restaurant nila. Guys, ito yung mga picture namin sa kaya kanina. O yan o, di ba? Buti hindi kayo tumaob. Si Mama, hindi naman natataob yun sa... Dinner time! Now guys, so dinner time. This is the caldereta. Ba't malat na yung boses ko? Kakasigaw ko. This is the caldereta, this is the liempo, and beef steak. This is chop suey. Chop suey, ah. Matapos na namin maligo guys. Yes. Tapos guys, medyo brush ko na yung body. So rock and roll. Bakit kapag nagparabon? Ano ba? Hi guys! Good morning! It's our day 4! Wait, may ginagawa ko. Ginagawa mo dyan, Sid. Sasara ng bra. Wait, nakapag-PE ako. Kasi nga... Meron siyang project na ginagawa. Insert clip. Hi guys! So we're outside na. Actually, nakapag-check out na kami. But we're heading to Black Sam Coffee Shop here. Guys, cancel yung flight namin. Sabi, kasi dapat, ano na, 2 o'clock pa yung dapat versus PM na. Guys, kamusta? Kakatapos na namin kumain. Tapos na. Parang kaming birthday party to. Parang actually may birthday. Hi guys, this is our day 5 na and we're here na sa airport. Pero nag-order lang kami ng Starbucks kasi kahapon ubos na yung mga pastry. So haul ko guys yung mga binili namin snacks. May tagal ka ng flight namin. So first, we have here donut. Hoy! Di sa'yo yan. I think croissant. We have 2 croissants. Rice and Saimaga. I think. This is my favorite. Pesto. I think this one is the lasagna. Later pa daw yung mga ganito. Mga croissant mga tayo. For this video. Finally, hasakay na kami! We can make it because I know that after all this time you'll read between these lines. Feeling fine, cause you said this is all you want. No more playing, wishing, waiting. I was taken, baby.